Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Sa video ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-send money from Gcash to Gcash. So kung bago ko pa lang sa akin channel, itap mo na yung subscribe button at i-ring mo na rin ang notification bell para updated ka sa i-upload kong video. So huwag na natin patagalin pa. This is Nix and let's get started. So para makapag-send tayo ng money, so pindutin natin itong send money. And then express send. Enter nyo yung mobile number kung sino yung pagsesendan nyo. And then yung amount. Tap nyo lang yung confirm. And then ayun. So successfully sent. So ganun lang kadali mag-send ng money from Gcash to Gcash. Kung nakatulong ito sa inyo, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, share and subscribe para updated ka sa i-upload kong video. Maraming salamat. Peace.